you po. Going home na! I mean, tapos na kaming kumain. Going to SM Pampanga na. I'm gonna buy toys for me. Why, do you have money? No, not my hair. Ano masasabi niyo sa food? Okay lang sa price. Okay lang sa price na hindi ka na magmama-arty sa price, no? Parang lasang lutong bahay na may karinderya. Hindi siya sobrang sarap, pero pwede na siya. Sulit na sulit. Dahil sa presyo. Medyo malayo nga lang.